Malungkot na inanunsyo ni Kris Aquino sa programa ni Boy Abunda ang balitang patuloy na lumalala ang kanyang kalusugan ngayon dahil sa sakit niyang autoimmune. Ayon pa sa Queen of All Media, dahil sa patuloy niyang gamutan, naaapektuhan na ang kanyang puso na posibleng maging dahilan umano ng maaga niyang pagkawala. Sa mga susunod na buwan umano ay magiging risky na ang kanyang buhay. Kaya naman, inihabilin na nito ang kanyang dalawang anak sa mga kapatid nito at sa kanyang malalapit na kaibigan. Kabilang na dito si Boy Abunda. Kung siya umano ang papipiliin, ayaw pa niyang mawala dahil gusto pa daw niyang maging stage mom para sa kanyang anak. Kaya naman, pinipilit niya daw na maging malakas para makasama pa niya ang kanyang dalawang anak. Ago, I had my regular blood panel. I don't call it a blood panel. Sinasabi ko na blood donation ang ginagawa ko sa dami ng kinukuhan dugo sa akin each time. Dr. John Belperio, who is a physician in UCLA, and he actually does very complicated surgeries. Gumagawa siya ng mga lung transplant because may tama na yung lung ko from my autoimmune illness na Serge-Strauss. That was because may comorbidity na ako, tapos tinamaan ako ng COVID while in Houston when we first arrived here. Siya baling lead physician ko together with a rheumatologist, si Dr. Khan. They're both from UCLA. So, what was alarming was that sobrang bumagsak yung hemoglobin ko. That's part of our yung CBC panel natin. I'm trying not to go too medical, but yung hemoglobin kasi is very important dahil yun ang medala ng oxygen dun sa ating mga red blood cells. I fell to below 9. It was the first time na nag-8.7 ako. In other words, kung nasa Pilipinas ako, binibigyan na sana ako ng blood transfusion. And when you have autoimmune, ang tinitingnan mo doon, yung inflammatory panels. That means kung anong mga namamaga sa loob namin. Buhay nagdoble that first time. And he was so worried because when you have Serge-Strauss, yung blood vessels natin, yun yung tinatamaan. They become inflamed, so nahihirapan yung dugo na dumaloy sa katawan mo. So, nung he asked for another blood panel after 2 weeks kasi tinaas muna yung methotrexate dose ko. Methotrexate is a form of chemotherapy. Kasi yung right now, meron akong chemotherapy which is an immunosuppressant, that's methotrexate. A lot of Filipinos would know kung anong pinag-uusapan ko. And then I am also taking Dupixent. Isang problema yan because that is not readily available sa Pilipinas. Wala siya. They have no FDA. Wala pa silang, hindi man sila nag-apply. And unfortunately for me, that's also not available in Singapore. Bumalik ako, boy, dun sa inumpisahan sa Houston. That's Nucala, Nucal. Nucala is available in Singapore pero wala pa siyang FDA na kahit man lang nag-apply, wala sila sa Pilipinas. Right now, 2 of the 3 medicines I'm on hindi available sa Pilipinas. That picture that you're showing right now, boy, yung bagang-magayang sa mukha ko at marami akong rashes, I sent that to you because unfortunately, meron akong pamilya na autoimmune condition na naghe-hello ngayon. If you'll allow me, pamamalanan natin, I'll start with October of 2018, na-diagnose ako with autoimmune thyroiditis and yung chronic spontaneous urticaria. Yun you're familiar with because nakikita mo na punong-puno ng pantal yung buong katawan and meron akong mga, after that, malalaking mga pasa. So, that was something I went through and it was being treated already,
2022 via Xolair, another biological na gamot. But then, it was in April of 2022 na lumala and na-diagnose yung Serge-Strauss. Yun ngayon yung pinaka-kontrabida sa buhay ko. Ang problema, boy, is that it was diagnosed nung nasa phase 3 na ako. And that's the last phase. Nung nakita, if you can see, that's a butterfly rash. Okay, yung pinakita niyong litrato kanina, ayaw pang bigyan ng direct classification ng mga doktor, but it's a toss-up, boy, because of the physical manifestations. Ang ibig sabihin ito, yung pinapakita ng katawan ko, and because I have very low hemoglobin, I have fluctuating blood pressure, nagsisimula na yung, hindi, pinakita ko sa'yo, pero I asked na, huwag mo na i-share, affect talaga yung pamamaga ng mga tuhod ko, at yung mga buto-buto na naglalabasan. It's, right now, they're classifying it as an autoimmune mixed connective tissue disease. Falling under that, boy, is either SLE or lupus na mas kilala, or it could be rheumatoid arthritis. Pabalikan ko, hindi natin nabanggit na nung nasa Houston ako habang hindi pa gumagaling from COVID because I was a long-haul patient. I had it for more than 3.5 weeks with all the symptoms. Ang nangyari was I got a 4th diagnosis. Meron ako ng Kris syndrome. It's, the other word for that, or the other term, is diffuse scleroderma. Nakakatakot yun, boy, kasi ang inaatake naman nun yung ating lungs. Pulmonary hypertension from that, meaning na ang hypertension pala hindi lang sa puso, pwede ring mangyari sa ating mga. So, it's my right lung, boy, na nung gumawa kami ng buong chest and up to the stomach na CT scan, nakita nila na meron na akong maliliit na nodules at tama, yung mga sugat na, dahil na hirap na yung right lung, dahil until now, part of Serge-Strauss is that you have this persistent dry cough at nagkaroon ako ng adult onset, meaning matanda na ako, ngayon ako nagkaroon ng asthma. Ang nangyari kasi is that yung our heart, diba, is surrounded by muscles para maprotektahan yung puso. Yung muscles na yon that are surrounding my heart, magang-maga sila. Parang, boy, I liken it na para mas maintindihan ng mga tao. Kung naglalaro ka ng sports, lalo mga Pilipino tayo, basketball. Kung natapilok ka habang naglalaro o nanipa sa'yo, nahulog ka, normally, you pray that it's not a fracture, it's just a sprain. Pero kung yung sprain na yon nangyari sa'yo, anong mangyayari? Mamamaga ng todo yung sa labas. Yung sa akin, yung pamamaga, hindi lang sa labas ng puso, kundi dun sa middle layer. And the problem there is, my heart has to work, kung yung sa'yo, normal na kailangan siyang tumibok para makahinga ka, makagalaw ka, gumawa ka ng mga normal na activities, tapos yung heart rate mo would be, for a normal person, in the 70 to probably 90 range. Ako, boy, maglakad lang ako papunta ng banyo or mag-attempt ako dahil sinusubukan ko talagang magdagdag kibang. Biglang pag tinest na ako, because I have a cardiac monitor dito sa bahay, biglang ang heart rate ko 120. May point na umabot na dahil nagtagal ako, na-enjoy ko yung bathtub, tapos nung nagbanlaw ako, it was 146.
I could have a stroke at any time. I could have, kasi I have to relate this because of genetics. Ang lolo ko sa side ng dad ko, yung original na Benito S. Aquino, he was 55 years old when he had a massive heart attack and cardiac arrest. He died in my dad's arms. And dad ko at the time was only 15 years old. That's only 2 years older than me. And the reason nakapunta kami sa Boston dati, my dad had his heart attack, 47 years old, and not many people know, but before Noy died, he needed an angioplasty. That was exactly 5 weeks bago siya namatay. So, sa side ng dad ko, matindi yung sakit ng pagkakaroon ng cardiovascular. I've been okay, boy, kung hindi ako nagkaroon ng autoimmune. I had a big scare because sunod-sunod yung shooting, and I remember hindi ako umabot sa show natin dahil nagsuka. Tapos I had to be brought to the ER of, at the time, Medical City. And I know that this was the year 2015, ghost month, unfortunately. Dumating ako sa Medical City, ang BP ko was 170/110. Umabot ito ng 200/120. It was fine already because I was treated for this in San Francisco December of 2016. So I was fine nung panahon na yon. It was only nagka-problema na naman after COVID. Okay. Ngayon ako hihingi talaga. I'm sorry na parang ang kapal na mukha ko dahil ang tagal nyo na akong pinagdarasal, but I really need it now because on Monday papasok ako sa ospital at may susubukan kaming biological na gamot. This is my chance but to save my heart, because kung hindi ito tumalaboy, I stand a very strong chance of having cardiac arrest. As in, pwedeng in my sleep or kung ano man ang ginagawa ko, pwedeng tumigil na lang yung pagtibok ng puso. So, may gamot na susubukan, but there's a very big risk involved with that medicine because hindi binibigay ang gamot na to na hindi ka binibigyan muna ng steroids. You need it para hindi ka magkaroon ng anaphylactic shock. So, on Monday, magda-daily dose muna ako. Titingnan nila kung kakayanin ko. Kung kakayanin ko, bibigyan ako ng pangalawang dose. But this will go on for, I will need a total of 4 doses of this medication. Okay, kasi hindi predictable. But I hate to say it, but I've always been very, very upfront and honest at hinarap ko na to because alam ko na bawat araw, especially now, birthday ko pa, pahiram na lang to ng Diyos. Binigyan ako ng bonus. So, whatever days are left, kung ano man ang natitira, it's a blessing. But I really want to stay alive. I mean, sino ba naman sasabihin na handa na akong mamatay? I don't think any of us can say that because Ben is only 16. I made the promise to him na until he becomes an adult, I will really do everything. Lahat gagawin ko kasi hindi naman sikreto sa mga tao that ang kuya niya falls under the autism spectrum. Ako lang ang nagpalaki dun sa dalawa. Kailangan pa nila ako. But on the flip side of that, after Monday, wala na akong immunity. Pwede na akong dapuan ng kahit anong sakit at wala akong panlaban doon. That's why I want to take this opportunity, boy, na magpasalamat sa iyo because nangako ka sa akin, kagaya ng ilan sa mga pinaka-malapit na kaibigan ko at yung mga kapatid kong babae, nangako sila na kung ano man ang mangyayari, pero na kung 2 kaibigan nandito pa dito para sumahan yung 2 boys and
You also promised me, sorry din sa show mo, pero you said na kung mabalitaan ka, tawagan ka ni Alvin, sasakay ka kaagad ng aeroplano to be here with me. I love you so much and I'm entrusting them with you because that too will actually be going home by the first week in 2 weeks. Why did I decide on this? Because naawa ako dun sa dalawang bata. Kasi ako, makukulong na ako sa bahay. Pupunta na lang ako at lalabas ako para sa makita yung mga doktor. Pinakamabilis na sagot, 3 pages yung laman ng binibigay sa mga doktor na ito yung mabawal na gamot kay Kris. Boy, pati pwede pangalanan na yung brand para malaman na lang ng mga tao sa Pilipinas. As simple as Biogesic, as simple as Ponstan, Advil, yung mga fever reducers, lahat yan allergic ako. Lahat ng gamot na halos lahat ng antibiotics, allergic ako. Yung mga steroids na binanggit ko, lahat niyan may side effects sa akin na meron akong pinagbabayaran. Mabibilang mo siguro sa 10 daliri kung ilan lamang pwede kong gamot na pwedeng i-take. And apart from that, gumawa sila ng total blood panel para malaman ko anong mga allergies ko. Boy, ultimo, damo, allergic ako. At ultimo yung butil ng alikabok. Pag nahihinig ako yan, at hindi naka-purify yung hangin, hindi po ito kaartihan. Totoo, naninikip na, nag-a-asthma attack na. Kumbaga, ito na lang. Papasok ka sa gera, ang makalaban mo, lahat naka-arbalite, lahat sila may mga assault rifle. Ikaw, binigyan ka ng butter knife lang ang panlaban. Bro, buhay ako ngayon and alam ko dahil tiwala ako sa dasal na kakayanin pa to because ito lang yung sinabi ko sa ate ko na, ate, if something happens to me, it will show people na prayers hindi pinapakinggan ng Diyos sa madasal na napakaraming tao. I just wanna thank God. Gusto ko magpasalamat because people I do not know, people na have never met me, yung mga hindi ko kakilala, everywhere, boy. Kanina kasi may nag-deliver ng pagkain dito. I was asleep pero may dala sila ng mga prayer booklet. Ang laki ng community dito sa LA and I barely go out but when my sons are out, they're recognized and lahat, wala akong na-encounter na hindi nagsabi sa mga anak ko, sa mga kapatid ko, sa mga taong alam na kaibigan ko sila na pinagdarasal nila at sinasabi nila kailangan siyang gumaling kasi meron pa kaming hinihintay galing sa kanya. Gusto pa namin siyang mapanood. I cannot promise you that. Kasi ang dami ang hindi ko kayang gawin. Pero ito po ang pangako ko sa inyo. Hindi ko kayo bibigoin dahil sumuko ako. Wala sa pananaw ko sa buhay na pwedeng sumuko. Kailangan lumaban. Hindi ko ipapahiya ang sarili ko sa inyo dahil binigyan niyo ako ng pinakamagandang regalo. Yung pagmamahal ninyo at pagsuporta ninyo at yung pagdarasal ninyo. Kasi wala naman akong nagawa para sa inyo. Pero kayo, sobra yung binibigay niyo sa akin na lakas. Because I know na you're praying for me. And that's the biggest gift anyone can give. O say, boy, para sa mga kapatid ko, I miss them so much. I love them so much, but it's so hard. And to all my friends also who are there, sa lahat ng mga gumawa ng paraan, just last week, nandito si Dingdong Abansada, yung aking inaanak, na nag-spend talaga ng 4 na oras para makipagkwentuhan sa akin. Malalaman mo kung sino talaga yung matotoong mong kaibigan. Dahil talaga gagawa at gagawa sila ng paraan.
I want to say thank you also to you for making this happen. Thank you to Mr. Duavit and Miss Andette and everybody in GMA dahil kayo ang nagbigay sa akin ng venue para ma-explain sa mga tao kung anong nangyayari. And also to our friend, Miss Jessica Soho, kasi, boy, alam mo naman na sa kanya nakapangako yung interview na to, pero nung nalaman niya na sa'yo ko binigay, wala siya talagang pag-aalinlangan. Dahil alam niya na you are like a brother to me.